Agustin Karaman kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Karaman, Kalasyaw, para sa lahat. Wanna escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Gusto mo ba ng bagong bangka? Padalangin yung kwento at sumali sa pabangka ni El Capitan. Baka ikaw na ang susunod na maswerteng mapipili. I-check ang official Bostik Facebook page para sa iba pang detalye. El Capitan Marine Box, gawaan ng Bostik. Promo runs from April 11 to June 23, 2025. DTI Fair Trade Permit number FTEB 220501 series of 2025. Bostik El Capitan Marine Epoxy. Palaban sa dagat, palaban sa tibay, palaban sa buhay. Kapaborito, samputan la, alas 5 la. Time check was brought to you by San Carlos City Mayor Julier Ayoy Rosuelio. San Carlos City, maunlad, ligtas at maayos. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Diyan Pangasinan, walay saksakaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Bayambang, Paborito. Kalasyaw, Paborito. Malasigi, Paborito. Mapandan, Paborito. San Carlos, Paborito. Nandiyan Santa Barbara, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Mga nakalap na impormasyon, balita sa taong bayan, pagsiyasat sa mga kwentong may pinanggagalingan, paghimay ng mga isyu at detalye na bumubuo ng pampublikong usapin, eksaktong impormasyon, detalyadong balita, komprehensibong diskursyon ng mga isyu at mga matalinong paghimay sa mga usapin. Ito ang Aligwas Pangasinan Ilocano. Balita, talakayan at serbisyo publiko sa radyo. Aligwas Pangasinan Ilocano.
Samahan ang maestro ng balita at impormasyon na si Jonathan Ortega. Aliguas, Pangasinan, Ilocano. Lunes hanggang Biyernes, alas 5 hanggang alas 6:30 ng gabi. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Aliguas, Pangasinan, Ilocano. Narito na si kapaboritong Jonathan Ortega. Maliguas ang araw Pangasinan. Muli po nagbabalik ang programang maghahatid po sa inyo ng mga importanteng impormasyon at mga maiinit na balita at issue na dito nyo po maririnig sa programang API, Aliguas, Pangasinan, Ilocano Reload. At syempre, makakasama nyo po ako mula alas 5 ng hapon hanggang alas 6 po ng gabi. Ako po ang inyong public servant sa radyo, Jonathan Rosario Ortega. At kasama ko rin sa ating technical control ang aking co-pilot ngayong araw. Siyempre, ang pogi-pogi. Taga Bayambang. Anak na Bayambang. Sound engineer Nixon Dakal. Dakal pong salamat. Masantos ang araw at sikay namin kapaborito. Ngayon po ay araw ng Martes. Martes pa lang, parang Biyernes na. Makakauran. Diba? Dilim-dilim ng panahon, ano? Kaya medyo gloomy ang weather. Parang tinatawag nating bad weather, no? Ayun. At syempre, ngayon po ay Martes, June 17, 2025. Kumusta naman ang umpisa ng inyong linggo, mga kapaborito? At tayo naman ay natutuwa dahil generally peaceful po ang unang araw ng pasukan kahapon June 16. At tayo ay natutuwa dahil wala naman pong mga untoward incidents. At lahat naman po ng mga estudyante, mga bata, at mga teaching personnel at non-teaching personnel ay ligtas naman po sila. At syempre kahapon napag-usapan natin ang no backpack policy na ipinapatupad po dyan po sa San Fernando City, La Union. Yung pong City of San Fernando City Schools Division Office. Pinangungunahan po ni SDS Dr. Sheila Marie Promesias. At kanina nakita natin sa kanilang Facebook page yung pong feedback, napakaganda dahil maaliwala sa mga classroom. Walang nakitang masyadong malalaking bag, yung mga backpack. Usually di ba sa mga public school halos ang lalaki din ng mga libro, mga bag ng mga bata. At ito naman sana patupad din dito sa lalawigan ng Pangasinan. Mukhang makakabuti naman po yan sa mga bata. Unang-una sa kanilang physical structure dahil maliliit pa yung ilan. Sana wag na siyang magdala ng mga mabibigat na bagay. Pangalawa, syempre, yung maiwasan yung violence, yung karahasan. Dahil po dyan sa no backpack policy, inaasahan pong masasawata yung pagdadala po ng mga knuckles o anumang bladed weapon o kaya ay firearm. Dahil nga meron mga insidente dyan sa San Fernando City, La Union ng pananaksak ng isang estudyante sa kanyang kapwa estudyante. So bilang pag-iingat ay pinatupad po yan. At syempre isa pa dyan ay yung pagbawas sa burden ng mga estudyante at ipatupad yung no homework during weekends. At yung mga performance tasks ng mga estudyante dapat daw tapusin na sa loob ng eskwelahan para masiguro naman yung balansyado yung pag-aaral at syempre yung oras para sa sarili at sa pamilya. Huwag nating ipagkait sa mga bata yan. Mga bata pa naman po yan, hindi pa yan mga college students. May mga nababasa nga tayo tungkol po doon sa mga educational system na pinapatupad sa Japan.
sa mga early formative years po pala, yung mga bata ay hinahayaang magpahinga, matulog, makipag-socialize sa ibang bata, maglaro. Dahil may mga motor skills, mental skills at behavioral ang mga natututunan ng mga bata po diyan sa pakikisalamuha sa mga kapwa bata, Hindi yung kinder pa lang pinahihirapan na natin, At nakita naman ganda yung nagiging resulta. Sana yung mga ganong tipo ay pag-aralan ng ating pong Department of Education para gawing pangkalahatan po kung ano yung mga programa na nagwo-work naman sa ibang educational system sa mga first world countries. 'Di ba? Maganda yung ganon. Etong sa San Fernando City, La Union, sa City Schools Division nila, yan yung bago pinatupad at nagpalabas naman ng clarificatory memorandum si Dr. Sheila Marie Premesias, parang rationale kung bakit ipinatupad yon. At maganda naman, nakita doon, napakaganda naman ng intensyon. At sana nga, sabi ko, i-benchmark po yan. At ganun din, ipatupad din sa iba pang mga syudad, bayan at lalawigan para sa kapakanan ng ating mga mag-aaral. Di ba? Samantala, siguro marami ang nabasa sa inyo ngayong araw, dahil bigla na namang bumuhos ang ulan kanina, Kasi nagkaroon ng thunderstorm advisory ang ating pong weather forecasting station na Pag-asa. At binabalaan po yung mga kapaborito natin sa may Aguilar, Bugalyon, Lingayen, Binmalay, San Carlos, Dagupan City, Calasiao, San Fabian. Napakalawak nito, Malasiki, Santa Barbara, Mapandan at Sison, na maaari pong magkaroon ng thunderstorm, pagkulog yan o pagkidlat, sa loob ng 1 hanggang 2 oras at pwede makaapekto po sa mga mabababang lugar. Kaya pag ganito pong may thunderstorm warning, iwasan po natin, lalo yung ating mga kapaboritong dumaralos. Iwas po tayo sa mga open fields, pati yung mga alaga nating hayop. Kasi napakabilis ng transition, kasi kanina ang init-init, bandang alas 3 dito sa Dagupan City, ang init. Tapos biglang kumulimlim na lang. At nakita ko nga yung ulap, makapal na ulap na nagmumula sa Calasiao area at sa may San Carlos, Kaya takbo na ako kaagad sa ospital, diyan sa may Quezon Clinic dahil meron po akong appointment diyan, para sa aking anti-rabies vaccination, second shot ko na. Kaya ayaw ko magpaulan pero nabutan pa rin ako ng ulan, Napakabilis ng pagbabago ng panahon. Kaya marami po ang nabasa, They were all caught off guard. Hindi nila inaasahan dahil ang init-init nga. Tapos biglang uulan. Kaya yung mga ganyang weather changes, mga kapaborito, expectin nyo yan tuwing hapon na ngayon. Kasi nung isang araw ang balita ay magkakaroon ng monsoon break. So sa pagitan ng itong pagtag-ulan magkakaroon ng monsoon break. Parang ilang araw din yan na mainit na panahon ang mararanasan. Pero mukhang bumabalik na ulit ang monsoon. Dahil dito sa mga malalakas na pag-uulan at pagkulog, pagkidlat. Kaya mag-iingat po tayo, mga kapaborito. Kanina lamang nakita ko sa isang post sa GMA News and Current Affairs. Itong lalaki naliligo, nagtatampisaw sa ulan. At sinadya niyang i-cellphone or i-video rather yung kanyang sarili habang nagsasaya sa ulan. Hanggang sa walang ano't-ano, biglang kumulog at kumidlat. Muntik pa siyang matamaan ng kidlat. Kaya mag-iingat po tayo sa paliligo sa ulan. Diyan na lang kayo sa banyo. Alam ko naman na masarap maligo sa ulan. I've been doing that since nung bata ako. Pero ngayon, delikado na. At marami na rin tayong na-cover na balita dyan. Na mga natamaan ng kidlat. At ilan sa kanila ay mga magsasaka po na
na nandyan sa open fields. Kasi yung kidlat, sabi nga nila, hahanap po yan ng highest na object na nakatayo. Kung nasa open fields ka tapos meron ka pang cellphone, it could possibly attract yung ini-emit niyang signal. Baka ma-attract po yung kidlat po dyan, no? Kaya mag-iingat po tayo. At saka wag din po kayong lililim sa puno. Kasi yung iba baka akala nila ay maliligtas po sila kung sila ay sumilong, no, sa ilalim ng puno sa kasagsagan ng thunderstorm. Delikado rin po yun. Kasi kung yung puno, siya lang din lang naman yung pinakamataas na object o bagay dyan po sa bukid, no? Kaya saan mang lugar, malaki po yung porsyento, yung posibilidad na kayo ay tamaan. No? Diba? Dahil didiretso po yan sa ground. At doon pa lang sa nakabibinging kulog nito, talagang baka mabasag pa ang eardrums ninyo, kapaborito. Kaya mag-iingat-ingat po tayo. Pumasok na lamang po tayo sa ating mga tahanan, ano? Kaya makisilong tayo sa daan, sa mga tindahan, para lang masiguro na tayo po ay ligtas at makauwi ng maayos, buo, at syempre mayakap nyo pa yung mga kapaborito nyo, di ba? O yung mga bumabiyahe pauwi sa kanila mga tahanan, yung mga tapos na magpa-enroll dyan sa kolehiyo, maraming salamat sa inyong pakikinig sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. At syempre binabati ko rin si Erickson Rosario aka Ham Milby, ating dating kasamahan sa ABS-CBN, dito sa Dagupan City. Hi, hello. At yung ating mga kapaborito dyan sa St. Peter Dagupan Branch, magandang hapon po sa inyo. Diba? Kayo ba meron na kayong St. Peter? Usually kasi alam nyo mga kapaborito, yung mga usapang ganyan, no? Parang tabu. At iniiwasan ng mga Pilipino yung usapang ganyan. Alam naman natin ang St. Peter nag-o-offer ng marami pong opportunities. Kaya lawakan natin yung ating isipan, no? Para maintindihan po natin kung ano yung magiging mga benefits, no? Kaya kung gusto nyo, hanapin natin si Erickson Rosario dyan po sa St. Peter, sa may Lenox Hotel, Dagupan City. At syempre magandang hapon din, buti hindi ko makalimutan to, si Kuya Ian Cesar Ian Urbano at mga kapaborito dyan po sa Development Bank of the Philippines, DBP. Good afternoon. Alam ko nakikinig ka na. Happy Father's Day, nakita kami sa isang restaurant. Meron bang may Grandparents Day pala, pero walang specific na lolo or lola day. Batiin ko sana ng si Sir Joey, DJ Joey Baby. Belated Happy Father's Day pa rin. At sa ating kapaboritong tumatawag, hi, hello. Naka-onboard ako, pare ko. Sorry, hindi kita masasagot. Ayan, sabi ko sa inyo, wala talagang paltos, no, na makikinig si Kuya Ian sa atin. Hello, Kuya. At syempre, iyain mo naman, Kuya Ian, si Kuya Richard, no, makinig sa atin dito. O nga pala, mga kapaborito, parang kanina napadpad ako dito sa may along West Central Elementary School at mukhang umaakyat na yung tubig, baka high tide ngayon nung isang araw kahapon, no, mataas din po ang tubig diyan sa may Burgos area, sa may Dagupan City Plaza, no. Kaya doon sa mga mabababa yung sasakyan po nila, iwas-iwasan po muna niyo yung area ng West Central Elementary School kapag kasi may mga sasakyang mababa, Alam nyo, hindi naman papasok sa flooring nyo yan, pero yung pong mga bearing ninyo, kung yan po ay galing sa high tide, sigurado pong maalat na tubig yan o tubig alat yan. At baka unti-unti niyang kainin yung bearing po ninyo at anumang mga auto parts po dyan.
Kasi dito sa Dagupan City, unti-unti naman nilang inaayos yan. Kaso may mga lugar, no, na talagang napag-iiwanan at mababa. Doon ka naman matatamaan talaga, no, dahil sa isang area na yun, tubig alat po yan sana matapos na lahat itong road elevation para matapos na rin yung kalbaryo ng mga taga-Dagupan at yung mga transients dito, di ba? We're just wondering kung bakit yung mga contractor natin bumabagal, tag-ulan na po. Sana wag tayong patay-patay, di ba? Oy, shout out naman dyan sa Dagupan City Health Office. Hi, hello. Sana pa-refill na po yung manyong anti-rabies vaccine. No, dahil naubos na ata ang ating anti-rabies vaccine, ano. Kawawa naman yung mga kababayan po natin dito sa Dagupan City, no, na walang pambili ng anti-rabies vaccine sa private na parmasya. No, kailangan meron tayo laging stock, no, para hindi na po maging burden. Napakamahal po ng ating mga bakuna kontra rabies. No, dahil lang bakuna kontra rabies po ay aabot ng 2,600 pesos. No, 2,600 pesos po ang binabayaran natin. No, at ako'y nasa second shot ko na. That's already 5,200 pesos. Di ba? At kailangan paano kung di ba, nasa laylayan tayo ng lipunan, wala tayong pambibili, yan 2,600 pesos po na yan, napakarami na pong tulong yan sa kababayan po natin. Di ba? Kailangan meron tayong stock. No, tayo naman ay natutuwa sana dahil napakaganda na ng budget ng Dagupan City. Napapanood ko, no, sa vlog ni Dagupan City Mayor Belen Fernandez. No, kaliwat kanan yung developments, pero bakit gano'n, no? Yung bakuna para sa rabies nawawala. Sana ma-refill na yan, ha? Sino man ang head ngayon? Sino na ba ang head ng Dagupan City Health Office? Kasi nag-retire na si Doktora Opal, no? Kaya hindi ko kilala kung sino yung nag-take over ngayon. So siguro sana minor adjustment lang yung walang supply, no? I believe sana may dumating naman kasi kaya tatapos lang ng March, which is anti-rabies, no, or rabies awareness month. Kailangan after March meron pa rin tayong stock ng anti-rabies. Ako po kasi, mga kapaborito, ganito kasi ang kwento niyan. Ako ay papalabas ng bahay ko, tapos ikakapot, sinasara ko na yung pintuan ko, sinususian ko, yung mga pusa ko, mga pusa pin, ako naman may alaga nun. Naapakan ko, no, di sinasadyang naapakan yung buntot ng pusa. Nakagat ako, no, ng pusa, at hindi naman kalakihan, ano, yung sugat, dahil hindi naman niya nasusukat yan sa laki o liit ng sugat, bagamat basta mayroon pong opening, no, o wound yung balat po ninyo, may posibilidad po na magkaroon ng open entry, no. Hindi lang ang rabies virus, kundi pati yung mga tetano, no, at iba pang bakterya. So tayo naman medyo advocacy din natin yung anti-rabies noon, ano? At pinapanood pa nga natin sa mga eskwelahan yung epekto ng rabies, dahil irreversible na po yan kapag hindi po naagapan. Yan po ay tatakbo sa ating utak, dahil ang rabies virus po, ang inaatake po niyan ay ang central nervous system. At mga bata, alam nyo ba, ang central nervous system, syempre di brain yon, utak, no? Yan po ang inaatake po niyan, at may mga sintomas yan, no? At syempre binabantayan din po natin yung hayop na nakagat sa inyo o kaya ay nakakalmot.
Hindi naman particular kung kagat, di ba? Pati kalmot pwede rin po yan. Kasi hindi natin alam kung saan nanggagaling yung mga paws ng pusa eh. Alam nyo naman ang pusa, wild din kung minsan yan. May mga instinct yan na pagka-wild. Diba? Kikita nyo pumapatay ng ibon, pumapatay ng rodents o daga at kung ano-ano pa, no? Bagamat pusa ko yan, hindi ibig sabihin na pusa nyo yan malinis, no? Hindi na po yan mahahawaan ng rabies, no? Kasi ngayon tag-ulan, mating season yata ng mga pusa, no? Dahil laging nawawala yung pusa, ninenervyos ako tuloy, no? Kasi inoobserbahan ko po yan. Ang alam kong incubation period ng rabies ay 10 to 14 days, no? Kaya kapag nag-iba na yung behavior ng pusa o aso na kakagat sa inyo o nakakalmot po sa inyo, agad po ninyong dalhin yan sa Santa Barbara. No? At kayo naman po 0 to 24 hours dapat nagpapa-injection na po kayo. No? At may mga protocol po ang Animal Bite Center para po mabigyan kayo ng karampatang impormasyon tungkol po sa rabies. At syempre mabigyan kayo ng protection. Alam niyo pag lumabas na yung rabies po sa inyo, naku, hindi na po kayo makaka-atras. Wala na pong gamot yan, no? Wala na pong gamutan yan. At kung kayo naman po ay nakagat, nakalmot ng pusa o aso o ng daga at makalipas ang 24 hours ay hindi pa rin po kayo nagpapa-injection, 24 or 48, meron na pong protocol dyan, yung parang ERIG o ERIG, no? Kailangan po parang yun it will give you protection, kasabay po yan ang pagbibigay ng anti-rabies vaccine para tumalab agad po yung inyong immune system para makontra niya kung ano man yung mga bacteria o virus na pumapasok po dyan sa opening na yan. Yung opening yan, yung sugat, okay? At saka wag na po ninyong gagawin na ubusin nyo yung oras sa paglalagay ng bawang dyan sa kagat ng aso o pusa, ha? Dahil wala pong antibacterial, antiviral property, yan pong bawang, no? Lagi-lagi na po yung sinasabi ng mga doktor, ng mga eksperto sa animal bites, no? Na hindi po epektibo yan, no? Bakit nyo pa gagawin po yan? Ubusin yung oras ninyo dyan. Ang gawin nyo na po ay agad hugasan yung inyong sugat, no, ng malamig ng malinis na tubig, no, at ng germicidal soap, no, para po malinis at matanggal yung kung kailangan pa yata magpa-anti-tetanus, di ba? ATS. Yun, yung mga kailangan gawin para maproteksyonan yung inyong sarili. Mamaya, hindi nga kayo tinamaan ng rabies. Tinamaan naman kayo ng tetano. Ikaw, Gayam, nung nasugat ka, merong ATS talaga, no? SOP yan, Gayam, no? Pero 1 taon naman yon, di ba? Kaya kayo, kung meron kayong sugat, mga kapaborito, no? Alam nyo, ang tetano, it's everywhere, no? Saan man yan. Kasi yung iba, ang sinasabi nila, yung tetano wala labat at tae. Hindi lang po yun, no? Maraming pwedeng puntahan ng microorganismo na nagkukos ng tetano. Kaya ugaliin pong takpan ng anumang opening o sugat sa inyong katawan para po kayo ay maging ligtas, okay? Mga kapaborito, oras po natin 5:30 po ng hapon. Magbabalik po ang programang Aligwas, Pangasinan, Ilocano. Ang puta-putang Iren Balita. The trial of the impeachment of Vice President Sara Zimmerman Duterte now pending. I will do impartial justice according to the Constitution and laws of the Philippines. Ang puta-putang Iren Sunata. All I dream of is your eyes. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well,
Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ah! Grabe, gimaggana ka, ah. Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Balita na! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julier Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at these magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito! Basista, Paborito. Binmalen, Paborito. Bugalyon, Paborito! Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito! mga taram, Paborito! Diyan Urbis Tondo. Paborito! Aya, 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Narito na si kapaboritong Jonathan Ortega. Maligwas ang arang Pangasinan. Muli po nagbabalik ang programang API. Maligwas Pangasinan Ilocano Reload. Siyempre kayo pa rin po ay nakatutok sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Magandang hapon po sa inyo lahat. Masantos ang araw at sikay namin. At siyempre sa ating mga kapaborito na nakikinig po dyan, magandang hapon po sa inyo, especially kay Kalasyaw, si Councilor Manny the Twin. Hi, hello, happy listening po sa inyo. At sa mga taga Kalasyaw, binabati rin nila, happy listening daw. Ingat daw lagi.
At syempre lalo na sa kanilang mga poging-poging anak na sila Mac Kerben at si Mackenbert Datuwin. Mga future counselor at mga future leaders na rin siguro ng Kalasyaw. Kahit bata pa ay na-expose na ni Consi Manny Datuwin sa public service. Maganda yan para mahubog na yung core values nila, yung makita nila yung importansya ng pagsisilbi sa bayan ng Kalasyaw. Speaking of Kalasyaw, syempre, hello sa ating mayor-elect na si Mayor-elect Patrick Agustin Karamat. Magandang hapon sa inyo, mga kapaborito dyan sa Kalasyaw, sa Barangay Nagsaing, Barangay Nalshan. Hello. Kaya Ma'am Marmy, kaya Boss Carlo, Ma'am Maricar, Ma'am Pao, magandang hapon. Kaya Sir Steve, at sa lahat ng Team Patak. At sa mga taga-Kalasyaw, good afternoon sa inyo lahat. Belated happy birthday kay Consi Elias Villanueva. Samantala mga kapaborito, narito po muna ang mga balitang dapat nyo pong malaman ngayong araw ng Martes. PBBM, inutusan ang DICT na pagbutihin ang internet coverage sa mga paaralan. Five-minute response at iba pang reforma ni Chief PNP Torre, suportado ni DILG Secretary John Vic Remulla. DOH na mahagi po ng mga kagamitang pangkalusugan sa mga paaralan kasabay ng balik eskwela. COMELEC, tuloy pa rin ang paghahanda sa barangay at SK elections. 109 na Pinoy sa Israel gusto nang umuwi ng Pilipinas ayon sa DMW. At sa ating NBA Finals update, Thunder, isang panalo na lang para maibulsa ang 2025 Championship Trophy. Narito na ang detalye ng mga balitang yan. Ipinag-utos po ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa Department of Information and Communications Technology o DICT na palawakin ang internet coverage sa mga public schools. Ikanulungkot kasi niya na 60% lamang di umano ang access sa connectivity. Tinukoy din ni Pangulong Marcos Jr. ang usapin ng kuryente bilang pangunahing hadlang para makamit ang mas malawak na digital access sa mga eskwelahan. Idinagdag pa ng ating Pangulo na ang convergence ng lahat ng government departments ang susi para mapahusay at maging maayos ang education infrastructure at serbisyo sa buong bansa. Samantala, sinabi naman ni DepEd o ng DepEd na may 27 milyong estudyante mula preschool hanggang senior high school ang naka-enroll para sa school year 2025-2026, kung saan tanda ng pagbabalik para sa tradisyonal na June to March school calendar matapos ang pansamantalang paglilipat sa panahon ng coronavirus pandemic. Ang kasalukuyang school year ay nakatagdang magtapos sa March 31, 2026. Narito naman po ang pahayag ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. DICT, sinabi ko, palawakin ninyo ang internet coverage. Sa ngayon, ang mga eskwelahang may internet lamang ay mga 60%, napakababa. Ang problema talaga, kuryente. Kaya aayusin natin yan, dahan-dahan makikita natin magiging 100% yan. Lahat, lalong-lalo, inuuna namin yung mga tinatawag na GIDA, yung mga underserved na mga lugar na malalayo.
Yun ang inuuna namin. Mabuti na lang may teknolohiya na para makabuo tayo ng magandang sistema nationally. Ayan po ang naging pahayag po ni Pangulong Ferdinand Bongbong R. Marcos Jr. At talagang puspusan na, no, ang pagbibigay diin ng ating Pangulo. Importante po kasi mga kapaborito, no, yung internet connection sa mga paaralan at unahing targetin daw yung mga gida, no, yung mga lugar na nasa malalayo, no, at nandyan naman na daw ang teknolohiya, parang yung Starlink, no, isa yan doon sa mga tinutukoy ni Pangulong Marcos Jr. Yung Starlink po yan yung ibibigay nila sa mga paaralan para may connection po yan sa internet via satellite. At ngayong meron na pong teknolohiya, ang problema na lang din ay yung kuryente. Kaya ang DOE din ay inuutusan na rin ng Pangulo, no, na paghusayin yung mga connectivity ng mga kuryente at yung mga malalayong lugar ay mabigyan ng sapat na supply ng kuryente para yung mga programa ng DICT rin po ay hindi maantala. Kasi sama-samang programa yan ng DICT, DOE, ng DepEd, no, para po makapagbigay ng uninterrupted internet connection. At alam nyo, matinding challenge talaga itong internet connection sa ating bansa. Pero puspusan naman ang ginagawang programa, no, para mapabilis po itong ating connectivity. Hindi naman kasi maganda kung mapag-iiwanan na po tayo ng iba pang malilit na bansa sa Asia in terms of internet speed. Diba? Since meron na pong technology, yung Starlink na tinatawag, lagi pong nababanggit ng ating Pangulo yan, yung Starlink na satellite, no, yung dish. Yan po ay magandang technology para masupplyan ng ibang source ng internet connection yung ating mga malalayong lugar at malalayong mga paaralan. At malaking tulong din po yan syempre sa ating mga guro. Hindi lamang sa ating mga estudyante, di ba? Samantala, todong suporta naman ang binigay ni Interior and Local Government Secretary John Vic Remulla sa 5-minute response time strategy na inimplementa ni Philippine National Police Chief General Nicolas Torre sa isinagawang command conference ng PNP noong Biyernes na dinaluhan ni Secretary Remulla. Sinagot naman ng kalihim ang procurement o pagbili ng lahat ng patrol vehicles upang masiguro ang police mobility at visibility ay maayos para sa implementasyon ng 5-minute response. Handa na rin ang lahat ng directors ng mga police regional offices sa implementasyon ng 5-minute response strategy. At ngayon ay patuloy ang kanilang regular training katulad ng simulation, communication at capability exercises. Bukod dito po ay inumpisa na rin ang 8 oras kada araw na shift ng mga pulis upang masiguro na lagi po silang handa sa anumang operasyon. Tinanggal na rin po ng PNP ang mga police community precincts, substation at police boxes na hindi na kailangan upang makita sa kalsada ang puwersa ng ating kapulisan. Ayon naman kay General Torre, ang mga ginagawa niyang reforma sa PNP po ay upang maibalik ang tiwala ng tao sa kapulisan. So kung ang sinasabi pa ni General Torre, no, kung hinahanap niyo mga pulis sa mga presinto, wala na po sila dyan. No, dahil hindi na po hahayaan ni General Torre ng ating Chief PNP na mga pulis ay nagpapa-aircon lamang daw sa mga loob ng PCP o kaya ay nakaupo nag-cellphone sa mga police boxes. No, yan yung mga unang target ni Chief PNP noong siya umupo. Gusto niya ang ating PNP ay naglalakad at highly visible, no, sa mga kalsada para masiguro yung pong kaligtasan, no, at
mapigilan ang anumang hangarin ng mga masasamang loob. No, malaking factor po yan. Naalala ko noon nung kay panahon ni Colonel Talino dito sa Dagupan. Talagang puspusan, may bike patrol pa nga yun. Pero tinigil din maglaon yung bike patrol, ano? Dahil ang hirap sa bike patrol, yung dalawang kamay mo nasa manibela, hindi ka makakapag-react kapag ikaw ay pinaputukan. Diba? So ang gusto nila ngayon, dahil may mga learnings in the past, foot patrol talaga. Kailangan in pairs. Pati yung 8 oras na duty ng mga PNP personnel, yun ay ipapatupad na po. Kaya asahan po natin itong si General Torre. Nakita ko yung credentials ni General Torre, no? Matindi pala talaga. Kaya pala nabanggit ni former Chief PNP si General Marbil, yung pinalitan ni General Torre. Ang sinabi niya sa media noon, mas magaling itong si General Torre kaysa sa kanya. No? Very humble din si General Marbil. Pero coming from a former Chief PNP, talagang hindi yata siya nagkamali sa pagpili. I think he's a loyal soldier, no? Si General Torre. At kung sino man ng nasa pamahalaan, talagang susundin niya kung ano yung sinumpaan niyang tungkulin. Dahil sa umpisa pa lang sinabi niya ang kanyang katapatan ay nasa watawat, nasa bansa at nasa sambayan ng Pilipino. Very clear naman yon, di ba? At nakita natin, no? At snappy naman ito. Ayaw na rin niya ng pulis na malaki daw ang tiyan. Dire-diretso nga yung mga balita, dire-diretso rin yung pagsibak ni General Torre na mga hepe ng PNP na babagal-bagal, tutulog-tulog sa pansitan. No? At dito naman sa Ilocos Region, sa Police Regional Office 1, itong si Police Brigadier General Lou Evangelista, ganun na rin. Nung press conference, talagang confident siya, no? Na magagawa naman nila yung 5-minute response. Given na yung mga logistics ay nandiyan at ang mismong pulis ay nasa kalsada na, nasa streets na kaya mas mabilis na sila makaresponde ngayon, hindi gaya nung nasa PCP ka at nasa malayong lugar, diba? Ngayon talagang umiikot at dadagdagan pa ang mga police mobile, kaya yan ang sinasabi ni Secretary Remulla, susuportahan ko yan. Dahil naniniwala siya na magagawa yan, no? At buo ang suporta ng SILG po natin. Sa iba pang balita, bilang suporta naman sa balik eskwela ng mga estudyante, namahagi po ang Department of Health o DOH na mga bawat bata malusog packages sa 83 natatanging paaralan na kinilalang kampyon ng kalusugan sa buong bansa. Layo ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na kilalanin ng mga paaralan sa pagpapanatili ng malusog na pamumuhay ng mga kabataan dahil malaking oras ang ginugugol nila sa eskwelahan. Sa pangunguna ni DOH Secretary Ted Herbosa, binahagi ang bawat bata malusog packages sa 83 paaralan sa bansa. Ito po yung mga naglalaman ng blood pressure monitor, timbangan, first aid kits at iba pang gamit sa school clinics. Kabilang din ang teachers self-care kits, exercise and sports kit at karagdagang disaster readiness kit. Ang pagsuporta po ng kagawaran sa mga paaralan ay alinsunod naman po yan sa Universal Health Care Law, kung saan kinikilala ang mga paaralan bilang mahalagang lugar upang isulong ang kalusugan ng kabataan at ng mga empleyado nito. Importante po yan, ano? Yun yung isa sa magandang narinig ko Pagbibigay halaga sa kalusugan ng mga empleyado. That includes our teachers, no? At mga non-teaching personnel. Very sensitive, no? At very crucial yung kanilang ginagampan ng tungkulin para sa paghubog ng mga kabataan. Kaya nga ang DOH ay pinagtutuunan ng pansin yung kanilang kalusugan, no? Base na rin po sa kautusan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr.
nabigyan ng karampatang atensyon yung mga teachers. Kasi kung absent ang teacher dahil may sakit, wala na magtuturo dyan, ano? At importante rin itong mga eskwelahan, mga paaralan, dahil minsan dyan po unang nadidetect yung ibang diseases like dengue, no? Kaya kailangan na may maintain po dyan yung sanitation, yung cleanliness ng lugar, diba? Para maiwasan po ang pagkalat ng mga sakit sa mga bata at sa mga guro. Yan yung mga maging ang mga disaster readiness kit, nagpahamigay na rin po ang DOH para po makapag bigay ng kahandaan in case of mga kalamidad, di ba? Kaya sana ang itong pasukan magkaroon kagad ng simultaneous earthquake drill sa mga schools, parang refresher kumbaga, di ba? At dapat nandun din lagi yung ating mga DOH staff para magbigay ng mga paunang lunas. Kasi ganun dapat, no, sa mga simultaneous na synchronized earthquake drill. Nandun din ng DOH. Para yung sa simulation makita nila kung saan yung mga difficulties ng mga paaralan, di ba? Kaya dire-diretso pa po itong ginagawa ng DOH para masiguro na ligtas at malusog ang mga bata maging ang kanilang mga guro. Samantala, patuloy pa rin ang ginagawang paghahanda ng COMELEC para sa barangay at sangguniang kabataan elections. Ayon kay COMELEC Chairman George Garcia, na hanggang hindi pa na-veto o napirmahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang panukalang batas na nagsusulong ng pagpapaliban ng BSKE, ay tuloy-tuloy din ang kanilang paghahanda. Inaasahan na rin ito na may ilang grupo ang magkukwestiyon sa Korte Suprema sakaling ipagpaliban ng BSKE. Hanggang walang batas na nagpipigil sa BSKE ay tiniyak ni Garcia na tutupad sila sa kanilang tungkulin. Kayo mga kapaborito, ano ba ang inyong masasabi? May mga grupo na rin na humihiling kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Na huwag pirmahan itong batas na ito para muling makapamili ang taong bayan na mga karapat-dapat at mabubuti at performing BSKE sa kanilang mga barangay. Sa iba pang balita, inihayag ng Department of Migrant Workers o DMW noong Martes na mayroong 109 na Pilipino sa Israel ang nais nang makauwi sa bansa dahil sa tumitinding tensyon sa pagitan ng Israel at Iran. Kabilang umano sa mga ito ang 85 na nasa unang listahan na humihiling ng repatriation, habang dumagdag naman ng 20 iba pa. Ayon naman kay DMW Secretary Hans Leo Kakdak, naghayag ng hangaring makauwi ng bansa ang mga Pinoy matapos ang isinagawang pag-atake ng Iran sa pamamagitan ng airstrike sa Israel. Patuloy naman ang pagkikipag-ugnayan ng DMW sa iba pang ahensya upang matiyak ang kaligtasan ng mga pabalik na Pinoy. Nakikita natin dire-diretso yung mga feeds, no, sa social media. Sana wala namang masaktan na taga-Pangasinan po, no, dyan sa mga air raids na ginagawa both in Israel and Iran, dahil may mga Pilipino rin po sa Iran. Sana nga ay matapos na rin ito, no? Samantala sa ating balitang pampalakasan, hawak na ng Oklahoma City Thunder ang 3-2 lead matapos dominahin ang Game 5 ng NBA Finals laban sa Indiana Pacers. Hindi nakabangon ng Pacers sa 14-point halftime deficit sa kabila ng pagpupumilit ng kuponan na makabawi sa second half ng laban. Labis na inalat ang all-around star ng Pacers na si Tyrese Haliburton at walang naipasok na score sa unang kalahating bahagi ng laro. Bagaman pinilit din niyang bumawi sa second half, nalimitahan lamang siya sa 4 points sa kabuuan kasama ang 6 na rebounds at 6 na assist.
Sa kabilang banda, nagbuhos si Thunder forward Jalen Williams ng 40 big points habang 31 points naman at 10 assists ang naging ambag ng guard na si Shai Gilgeous-Alexander. Labis na nahirapan ang Pacers sa mabigat na depensa ng Thunder kung saan kumamada ang Thunder ng 12 blocks sa kabuuan habang 4 naman ang naiganti ng Pacers. Umagaw din ang Thunder ng 15 steals habang pinilit ang Pacers na gumawa ng 22 turnovers sa kabuuan. Sa kabila po nito, mas mataas pa rin ang overall shooting percentage ng Pacers dahil nagawa nilang panatilihin ng 45.1% overall shooting habang 42.6% lamang ang naisagot ng winning team. Sa pagkatalo ng Pacers, nasayang ang 28 points ng NBA champion na si Pascal Siakam kasama ang 18 points ng bench na si TJ McConnell. Babalik sa Indiana ang Game 6 kung saan inaasahang tatangkain ng Pacers na itabla sa 3-3 ang laban. Ganda ito. Yan po ang mga balitang nakalap ngayong araw ng Martes, June 17, 2025. Yan po ang aabangan natin, no? Yung pipirmahan ba ng ating Pangulo o i-veto ang nakatakdang batas para ipagpaliban ng BSKE, yung Barangay and SK elections. Pero para sa akin, tuloy na yan. Kasi yung iba sinasabi, hindi pa raw sila nakakabawi sa gastos sa eleksyon. Bakit kasi kayo gumagastos ng malaki sa eleksyon ng Barangay at SK election? No? Dapat plataforma ang laban dyan, no? Hindi yung pati sa SK, di ba? Kung sino talaga yung nagdi-deliver kapag matindi ang performance ng SK chairman. Talagang maibubuga, ganun din ng barangay chairman, di ba? Kaya importante. Yung iba naman gusto magkaroon ng halalan dahil gusto nilang balikan yung mga hindi naglagay sa kanila sa sa listahan. Marami daw nagtatanong. Sa June 20, Dagupan Day po kasi yon. No? This coming June 20 is on Friday. No? Kaya marami po nagtatanong kung holiday ba. Dahil if I remember it correctly, taon-taon po kasi ay noon, no? Ay holiday ang June 20, kaya hindi ko alam kung magdedeklara si Dagupan City Mayor Belen T. Fernandez ng holiday sa June 20. Pero pakiusap ng marami, no? Kikita ko sa aking feed, no? Na sana ay ideklarang holiday ang June 20 para siguro long weekend ulit yan. 20 is Friday, 21 is Saturday, and 22. Di maganda, di ba? Yan ang panawagan ng marami po ngayon, para makapaggawa na sila ng plano dahil ngayon ay Tuesday 17, ilang araw na lang. Kaya may mga kumakatok, no, sa Office of the City Mayor kay Mayor Belen Fernandez na sana ay ideklarang holiday ang June 20 gaya ng mga nakagawian. Kasi kung hindi naman nakagawian po yan, hindi naman maghahanap yung mga taga-Dagupan, Sana mapagbigyan ni Mayor Belen T. Fernandez ang kahilingan na yan ng mga taga-Dagupan at pumapasok sa Dagupan. Kayo, holiday kami, syempre sa DWJE, dire-diretso ang serbisyo publiko, lalo na sa API, Aligwas, Pangasinan, Ilocano, Reload. Diba? Maya-maya lang po, magdarasal na po tayo ng Angelus. Magpasalamat po tayo sa ating poong may kapal, sa mga biyayang natatanggap po natin. Hanggang bukas, ako po ang inyong public servant sa radyo, Jonathan Rosario Ortega. Ito po ang programang Aligwas, Pangasinan, Ilocano, Reload. Nagsasabing maraming salamat at magandang gabi, kapaborito. Check was brought to you by San Carlos City Mayor Julier Ayoy Rosuelio. San Carlos City, maunlad, ligtas at maayos. Magandang gabi sa inyong lahat.